Hi, everyone. For this particular interview, I invited uh, the second runner up of Miss Echo International 2020, who represented the Netherlands. Please welcome Danielle Dot. Hi Daniel, kumusta? Hi Derek, I'm okay. Kayo po, kamusta? Long time no see. As if November lang magkasama tayo. Matagal na rin 'yon, Derek. <laughs> anyway, ay may bahay ko na nga. I'm so proud. Oh, oh. Thank you, Derek. Oo, oh, nakwento po niya kasi sa akin noong November that she's building her own. At ayan na po, ayan na po, nakikita niya yung background. Halatang-halatang pangmaya. <laughs> Ay, hindi naman, Derek. Design lang. Mahilig na kasi ako mag Design, tambay sa homebody, sa Facebook. <laughs> At totoo naman, di ba? Kesa naman wala kang ginagawa. Might as well, di ba? Exactly. Daniel, matanong ko lang sumasali ka na sa pageants, ang bata mo pa noon eh, at nananalo ka no. Um, ang dami na ring titles na nakapangalan sa iyo. Although bata ka pa, a uh, successful mo na sa sa pageant industry, no? Um, matatandaan mo pa ba sa puntong ito, nagpandemic na at lahat. Matatandaan mo pa ba 'yung pinakauna mong pageant at kung natatandaan mo pa, kumusta 'yung experience mo doon? So, direct, yung pinakauna ko sa school yon sa elementary, hindi ko na isasama yon mm. My first ever um, pageant na sinalihan ko was Miss Coco Star San Pablo. But there's a twist direct eh. Kasi akala ko pageant siya. So, nagpa-screen ako two times. So, yung first um, screening was, bata pa ako, I think I was only 14 or 13 years old kasi it's a pageant for teens. So, nasa bahay ako, wala akong ginagawa. Nag-scroll sa Facebook, may nagsabi sa akin, My screening today, Coco Star Sally ka. Pumunta ako direct, kasama ko mami ko. Nag-dress lang ako, wala akong makeup, nag-lipstick, nagpakilala, ganyan-ganyan. Wala akong handler, wala akong makeup artist. Siyempre, hindi ako pinalad. Then, the following year, um, nagpa-screen ulit ako. Hindi ko alam direct na talent competition pala siya. <laughs> so it was um, a talent search um, pageant um, catering to the teenagers in our city. So that was my very very first encounter with the industry. So, sumali ako. Um, hindi ako nanalo kasi hindi po ako talented na tao. Pero you know what? I did my best. Direk kong ginawa ko nun, sumayaw ako ng Rosalinda. Hindi Ay. ko malilimutan 'yon. Kasi ano talaga sa SM City San Pablo siya ginanap. Naghiyawan ang mga tao, ganyan-ganyan. Ngayon binabalikan ko 'yung ginawa kong talent, natatawa ako sa sarili ko direk. <laughs> So that was my very very first pageant um sa city namin which is Miss Coco Star. I think that was 2016. Yeah, 2016 Miss Coco Star 2016. Oo nga, And Bagets ka yeah, pa. Nanalo. Oo, ah, Daniel, sabi mo nga hindi ka nanalo pero nag-talent ka na pinalakpakan ng mga tao, di ba? Ano nag-motivate yeah. sa iyo? Ano nag-motivate sa para ituloy mo pa? yung pagpasali sa mga pageants? Um, direct, hindi ko alam kung alam mo na to or kasi hindi ako masyadong vocal dito. So I was a bully survivor. So throughout my life, I was bullied at school with my classmates, with my teachers. There were times na naiyak ako. sobrang lala nung pang bubuli sa akin nung time na yon. Na, di ba sa school, eh, first day of school, tatanungin ka ng mga teachers mo, usually, um, what is your ambition in life? Oh. Uh, or yung mga ganon, like, what do you want to be when you grow up? Oo. Oh, oh. So, kaya nga, ano, uh, ewan ko direct, pangarap ko talaga simula bata ako. Lagi ko sinasabi, When I grow up, I want to be Miss Universe. When I grow up, I want to be a model. When I grow up, I want to be an artist. Gusto ko mag-artista, gusto ko mag-model, gusto ko maging beauty queen. But then, lagi akong sinasabihan na, in your face, uh, yung mga below the belt talaga na, pangit ka, kamukha mo si Dora, parang kuneho, rabbit. Payat-payat oh. mo, you're anorexic. Oh. You don't belong to this country. Um you, you know just dream because dreaming is free but eventually you will never get your dream. So, wow. diret dumaan ako sa point na kumain ako sa abandoned CR sa school namin na nahuli ako ng mom So, kasi ano siya, direct, eh, that is my childhood trauma talaga. Na up until now parang I'm I don't know kung alam mo yun parang I have I need to strive harder para mapatunayan ko sa mga tao na eto ako ngayon nakukuha ko yung mga pangarap ko na hindi ako magpapaapekto sa mga sinasabi nyo sa akin dati so as mm -hmm. time grows by uh, goes by ayan dati sa ano direct nung bata ako dad ko kasi very supportive father ko So, dito sa Festival Mall sa alam. Alabang, from San Pablo, napunta kami every weekend for a modeling camp. Pumasok ako sa Mosimo Kids. So, alam mo yon parang pinupush niya ako na I wanted my daughter to become what she wants to be in life. She wants to model, I will support her. Sa school namin direct, we have theatrical plays. Since grade 3 ako nag-o audition ako lagi direct kahit hindi ako talented mahilig ako sa extracurricular activity. Mm. Uh, mag audition ako direct since grade 3, grade 4, grade 5, grade 6. Gusto ko lagi lead roles eh kasi ano, bibo akong bata eh. Gusto ko lead roles. Hindi na ko hindi na kukuha kasi ayaw sa akin ng mga tao sa school. So ang tanda ko nung sa Little Mermaid ay auditioned for Ariel ang nakuha ko, outer ego ni Ursula. So, mga ganong levels. <laughs> Tapos, yun, sa Frozen um, theatrical play, naging narrator ako. Pero, ang I audition for Elsa. So, ah. parang, ganun, ganun yung childhood ko, Derek, na um, I will audition for the lead roles, mapupunta ako sa background. It's either magiging backup dancer ako, outer ego ni Ursula na hindi ako iimig na ganun-ganun lang ako sa background. Magiging narrator ako. But you know what? Um, those were the challenges that I have to face. And I am thankful for those challenges. Kasi, alam mo yun, naiisip ko ngayon na okay lang rin na hindi ko nakuha yung lead roles. At least, ano, alam mo yun, na-experience ko maging outer ego ni Ursula. ay experience to narrate a whole theatrical play. So those experiences also helped me rin naman. So I think those are the factors kung bakit direct nag-strive ako maging beauty queen when when someone saw the opportunity that I can, I grabbed it. Sabi ko, sige. Gusto ko yan. Kasi I want to build something for myself. I want to prove you know, the people who looked me down before. Pero ngayon, okay naman direct. Nakakausap ko sila eto na nga yan na nga nabulik ka minaliit ka sa mga kakayahan mo pero Daniel wa may pag-uusapan natin ibang titulo mo Nakananalo nan ka di ba Kung hindi man runner up title mismo di ba sa tingin mo um, ano yung edge mo oh yung mga yung mga nanonood dyan na medyo hindi sang-ayon kay Daniel dati ha ngayon sabihin mo na ngayon Daniel with all your achievements in pageant pageantry anong naging edge mo bakit nagpapapanalo ka na siguro direct dahil i give my 101% effort pag may pageant although i don't really consider pageant as yun kailangan kong seryosohin talaga mm -hmm. ine-enjoy ko siya hindi ko siya ginagawang competition where I really need to focus on it as a whole. Parang I focus at it, pero at the same time, I enjoy. I feel the production. I feel the people, the candidates with me. Parang, alam mo yun, it's a new experience. It's a new learning. So, ina-enjoy ko siya. Tapos, I'm learning from it. Then, ayun rin. Siyempre, effort yan yung first pageant ko. Talagang, I mean, effort talaga from trainings to Q&A. Nagbabasa ako. I even have to dye my hair kung anong kaya kong gawin, gagawin ko para lang manalo. Kasi ayoko rin direct syempre matalo. Kasi alam mo, yun, nasa isip ko na hindi ako pwedeng matalo. Uh. Daniel, um, nasabi mo na kanina pero I'm sure you meron ka pang ibang nasa isip, no? Anong pinaka-importanting leksyon ang natutunan mo sa pageantry? Yun, the most important lecture talaga, Derek, is dapat marunong kang makisama sa tao. Yun ang lesson talagang hindi ko malilimutan. Kasi if hindi ka, Derek, marunong makisama, sinong susuporta sa iyo? sinong magmamahal sa iyo sa loob ng industriya. Kaya as much as possible, um, kahit hindi kita kilala, kakaibiganin kita. Ganun talaga, parang I will value you as a whole kahit hindi tayo close, makikipag-close ako sa iyo. Kasi dapat marunong talaga tayong makisama. Ni represent mo ang San Pablo uh, sa binibining Pilipinas 2019. Ah uh, um syempre akala mo ni represent mo lang yung sarili mo bilang Daniel Dolk, no? Pero yes. you also represented the population of the whole San Pablo City. Kasi nakalagay sa sash mo eh San Pablo Laguna, di ba? Ano'ng feeling mo noon na medyo malaki yung responsibility mo? Yes, Derek, kasi first time na may magre-represent from San Pablo City sa Binibining Pilipinas that time. So, sabi ko, hala, nakaka-pressure ito sa akin kasi hindi ko lang daladala -dala yung sarili ko, daladala -dala ko rin yung bayan ng San Pablo. And by that time, direct, hindi naman ako veterana beauty queen. Um ako yung pinakabata nung time sa Binibini. So, sabi ko, hindi ko talaga ina-expect rin direct na makakasama ako sa official candidate nung binibining Pilipinas. So that was, you know, a pressure. Pero sabi ko nga, I just go with the flow. I showed I showed them my true personality and a true um in um, tunay na ugali ng bilang isang sampablenya. So yun na lang ang sinokis ko sa Binibining Pilipinas. Okay. So Daniel, ni-represent mo din ang San Pablo. San Pablo ba 'yun? Ano ba 'yung ni-represent mo nung ano Subaraw? Ni-represent mo din San Pablo. San Pablo. Ay, lagu, Laguna pala. De, ay, yung Laguna. buong Laguna kasi may isang San Pablo, di ba? Yes. Kaibigan mo rin naman. Anyway, uh, Laguna. Tapos nanalo kang second runner-up. Yun nga dire, hindi ko ina- anong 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 ano feeling, anong feeling Daniel? Kasi ako as director, nakita kita, nagulat ka. Nagulat, 'yan, yes, nung tinawag kang second runner-up. Bakit? Nagulat ako direk kasi I didn't expect myself winning that pageant. Kasi direk alam mo naman, you were there the entire time. Um, I treated Subarau. Para i enjoyed the pageant so much Para nawala na ako sa focus of you know the entire meaning of pageantry which is competition i made um i made several friends within the candidates um alam mo direct diba na late ako ng photo shoot natin kasi nga masyado ako na enjoy makikipagkwentuhan sa iba ibang makeup artists handlers coming all over the philippines um different candidates coming from different places in the Philippines. So, shadow ko siyang na enjoy na ko, I'm not I'm not sure if I will win this pageant because there are a lot of contenders rin. A lot of um candidates who are more deserving. At sa kadere gin isang factor sa akin na kaya nasabi kong alam kong hindi ako mananalo. Dwa direct ng talent. <laughs> Doon talaga, sabi ko, nako, X na to. Ang pangit ng talent ko. Uy, hindi naman kasama sa criteria yun eh. Hindi naman kasama yun, yeah. ano lang, special award lang yun. Ano ka ba? Siyempre, Nakaka-ano pa, nakakahiya. Pag binapanood ko sa YouTube, sabi ko, ano ba itong ginagawa ko? Tama <laughs> nga pala talaga. Eh. memories will stay forever in social media. But you know, I think you are you are one deserving girl to be part of the top three. Ah, uh, sabi ko, okay. ano nangyari kay Daniel? Ba't dumulat na gulat siya? Di ba siya naniniwala sa sarili niya? Hindi direct kasi nakatayo lang ako doon ng tinawag niyo kung ano, eh, second runner up. Ko, Tama ba 'yung tinawag nilang number? Sigurado <laughs> na ba sila? Ako? Oo. Tapos nakita ko kayo direct. Diretso na, diretso na. <laughs> ako talaga. <laughs> Hindi. I you know, you know, you know uh, audience isa po itong masayang kasama. Nung ginawa namin yung Subaru, Miss Subaru 2019, we just enjoyed at ay kitang kita naman namin, nag-enjoy din lang si Daniel. Diba? And enjoy yes, mo yeah. lang. Diba? Daniel, kalahating pilipino ka at kalahating dutch dutch means taga-netherlands ang father mo di ba kaya dolke ho ni mo yung bansang netherlands sa Miss Echo teen International noong 2020 at na-declare ka din na second runner up di ba anong naramdaman mo nung nakipag-compete ka sa matalik mong kaibigan at fellow Pil Filipina na si Roan Tamondong na eventually siya ang nanalo sa pageant. How was the feeling? It was mixed emotions, Derek. I won't, you know, I won't lie. It was a mixed emotions kasi I didn't expect na siya pala yung makakalaban ko. say that pageant i will say is the most roller coaster ride pageant i've ever joined in my life it was in the midst of pandemic mm. 2020 mm -hmm. then there a lot has happened prior the pageant um, during the pageant itself so pera derek it, it's an experience i will never forget even if hindi ko daladala ang sash at pangalan ng Philippines, sobrang saya rin naman na ma-represent yun nationality ng father ko, which is the Netherlands. And I met a lot of wonderful candidates who eventually became my friends now. Until now nag-uusap kami from Albania from South Africa from Sudan Kenya Canada USA so it's you know it's an experience I will never forget and me and Roan are civil so eh mm -hmm. nagbabatian naman kami mm -hmm. in the pageant and yeah and I'm also happy for her that she win uh, that she won kasi syempre Philippines indala niya at masaya tayo sa kung anong achievements ang makukuha ng Philippines sa industriya. At saka, Daniel, siyempre, tatay mo, taga-Netherlands. Okay lang naman i-represent mo rin ng Netherlands. Okay. O alam naman namin na mahal mo rin ng Pilipinas. Kaya, okay lang. Proud pa rin kami that uh, even if you had the sash of Netherlands, well, alam, kilala kita. Kilala ka namin. Kaya proud kami na we nag-second runner-up. ba? Diba? Thank you, direct Pero ito yeah, na so lang. <laughs> Pero ito na lang, uh, sabi ko nga kanina, uh, maganda ang disposition mo sa buhay. Eh. Tapos very endearing ka sa tao. Yung isabi mo nga pala, kaibigan ka, mahilig ka makipagkaibigan. Um, ano yung... Ano yung nasa isip mo palagi kapag nakikipag-interact ka sa ordinaryong tao, sa production people, sa, sa daily life mo? sa mga katulong mo? Anong lagi mong iniisip as a person? Ako direct, I treat everyone evenly. Ako hindi I don't dahil hindi dahil CEO ka ng isang kompanya, I have to treat you with more respect rather than a janitress working for you. Ako direct talaga. Ma kahit mataas o maliit kang tao sa bua uh, sa estado ng buhay mo, I will treat you with the same respect. Kasi um, ayun yung kinagisnahan ko direct na laging sinasabi ng parents ko sa akin na you have to be kind, you have to show respect and don't spread negativity as much as you can. Kasi you know, in the world we live in, it's pure of negativity already. So if you show you know, more kindness, parang it's a ripple effect. It's a ripple effect na hindi natin alam direkti nang yayaari sa buhay ng taong yun ngayon. Tapos susungitan mo, mm. diba? Or sometimes yun taong to pala naghahanap lang ng um goodness and kindness. So parang alam yun, Direk, A simple hello, kamusta ka? How are you doing? It it, it has a big impact, and not only to yourself but to other people as well. Kaya parang ako talaga direct, naniniwala ako na I don't want to spread negativity because our world is full of negativity already. A simple hello, smile, kamusta ka? Okay ka ba? Bakit ka malungkot? Anong maitutulong ko sa'yo? It has a big impact to other people. And parang ang sarap mabuhay direct nang wala kang problemang dinadala na alam mo in wala kang masamang ginagawa sa ibang tao and you know that you can sleep peacefully knowing that you didn't spread any negativity today and you made someone smile you made someone happy kaya parang i think that's one of the factors that I always put in mind that hindi ako pwedeng magsunggi at hindi ako pwedeng alam mo yung magalit sa simpleng bagay kasi iba-iba tayo eh. iba ibang ang dinadala natin sa araw-araw na problema. Hindi mo alam yung pala baon na sa problema. Tapos dadagdagan mo pa. Instead na paligayahin, paligayahin mo siya at saka bigyan ng positivity, outlook in life, para mas lalo mong binabaon. Kaya I think that's one of the reason why I try to be friendly as possible. And the That's um since i was young rin direct kasi um i'm joining different organizations so elementary ako nag-join ako ng Leo under Lions Club International sa school namin so i think that really honed me to become the person i am today na very malapit sa tao at may pusong malambot sa kabataan at sa mga matatandang kababaihan na ay totoo po yan. I can attest to that. Kasi kilala ko po ito si Daniel. Hindi po yan, naku madaling kasama, masarap kasama, kasi palabiru din. Marunong siya may humor, hindi siya yung, tama, positive lang palagi. Lagi nakangiti. Lagi po yan nakangiti. Naku, eto na, Daniel. Ano na lang, kasi we only have a few minutes left. Ano na ba ang plano mo sa pageant tree? Mm, you know what? There's a saying that never say never. Never, you know, never end the road. But for now, uh, I'm happy at this state na kung nasaan ako. So, I'm handling my own business. I'm you know, a fur mom of my dog who's about to get, uh, who's about to give birth soon. Mm -hmm. So masaya ako ngayon, Derek. And uh, I, for now, I'm saying na there's no pageants that I want to join at the moment. At the kasi moment. Kasi kung sasali, kung sasali kasi ako direct ng pageant, gusto ko yun open na sa heart ko. Yun, Okay, buo na buo yung decision ko na hindi ako napilitan I didn't join this dahil there's a pressure. So uh, if I if I'll join a pageant, 'yun okay na ako. 'Yun sige. Ah, uh, may kusang loob ako na lalaban ako. Gusto kong lumaban. Pero at the moment kasi direkt hindi ko pa nararamdaman 'yun. And masaya ako na nagluluto-luto muna nag-aalaga ng aso, nagdilinis, nagawa ng Facebook reel. So, ganun muna. <laughs> Daniel, syempre gusto kasi namin makita yung sash na Philippines na nasa dibdib mo. Na, na, nalagay mo na yung Netherlands. Eh. But I'm really praying and hoping that someday you will get to represent our country naman. Ha? I'm sure, I'm sure. Nako, yung mga successes mo, hindi nalalayo na you can get a, an international crown someday. Daniel, pa paano pag may isang bata? Diyan, sa may inyo lang, yan lang sa labas. Lumapit sa iyo, no? Lumapit sa iyo. Ate, paano po ba ako kung katulad ninyo? Ah, uh, beauty queen, successful na negosyante. Anong advice ang bibigay mo sa kanya? Ako direct, um, yeah, may mga instances na rin kasi direct na may nagtatanong mm -hmm. sa akin ng ganyan. Ha? Lalo na sa kabataan. Ang lagi ko lang advice is be true to yourself. Kung ano ba talagang gusto mo ma-achieve sa buhay, mag focus ka one at a time. Don't cram yourself na gusto ko maging ganito, gusto ko maging ganito. Paano ko to ipagsasabay? I have a timeline. No. If um focus on one thing and be good at it. Once na master mo 'yon, then do the other thing as well. And to always be truthful to yourself you know, huwag ka maging nega na tao, maging masiyahin ka. Kung gusto mo talaga maging beauty queen, isipin mo yun kung ano ba talaga yung platform na maibibigay mo. Kasi beauty queen is not just beauty pageants eh. Kasi magiging ano ka eh, um, spokesperson ng ano, spokesperson ng isang uh, advocacy mo. Kung ano ba advocacy mo, kung ano bang malapit sa'yo. Isipin mo rin kung pag ba nanalo ako dito, ano ang maitutulong ko sa organisasyon na to? Or ano bang maitutulong ko sa sarili ko para mag-lift to a better life again? So, yun lang direct ang sinasabi ko. Just be true to yourself. Um, don't cram yourself with idea. Um, stick to one and be great at it before you do the next. Pakinggan nyo yan dahil hindi lang siya beauty queen. She's a successful businesswoman. So, she's not only speaking as a beauty queen, nagsasalita din siya bilang isang successful business woman na marami nang napagdaanan sa buhay. So Daniel, maraming salamat. Uh, salamat yes, for saying please. yes. Maraming salamat yes, Magkik gonna. Magkikita pa tayo, ha? magkikita pa tayo. Um, thank you pala doon sa iyong gift sa akin noong November da yung cha, of course, okay, welcome, of course, thank you very much, Danielle. So, and say bye bye Direk. to everyone to our audience. Bye everyone. Sana, you know, subscribe si direct, okay? Subscribe, like and share. <laughs> Sige, bye Danielle. Bye Direk.